Good morning po mga good morning po mga kaibigan. Nandito po tayo ngayon sa Ayala, Alabang. Medyo kino-complete lang natin yung ating delivery. Kasi pabalik na tayo ng tambayan natin. Sa ngayon kasi galing ako doon sa Las Piñas, nakakuha ako ng delivery, multi-drop dito sa Ayala, Alabang. Ay sayang naman kung hindi natin kukunin, kaya ito, tsaga-tsaga lang, kahit medyo maliit okay lang, basta mahalaga makakuha tayo ng delivery. Dito kasi sa Ayala, Alabang medyo mahigpit dito yung traffic rules at medyo ingat-ingat din tayo sa mga baguhang mga pumapasok dito sa Ayala, Alabang. Pag may nakalagay na stop, you must be stop, talagang full stop kayo, kasi pag hindi kayo nag full stop, sayang yung ating ating pinaghirapan, kasi magmumulta kayo dito sa loob ng Ayala, Alabang. 350 siguro ang multa rito, kaya ingat po tayo doon sa mga baguhang pumapasok dito. Paalala lang po, everyday may nakikita akong nahuhuli dito. Sayang ng pagod natin kung imumulta lang natin, kaya ingat po tayo. Kaya nalisa tayo dito kasi medyo maliligaw ka talaga. Kailangan mong mag-waste para hindi ka maligaw. Balik na tayo dito ngayon sa drop point yung Taysan Street, Ayala, Alabang. Medyo dandahan lang kasi dito mayroong speed limit din dito. Kailangan dito napakaingat hindi lang double triple ingat, kasi sayang ng pinagpaguran natin kung mauwi lang sa wala. Dito kasi pag nahuli ka dito, titikitan ka. Hindi dito yung sinasabi na pakiusapan. Hindi po, ayan, kagaya po nito, merong full stop ka talaga, tapos magbilang ka ng 10 kaya 5 para hindi ka matikitan. Wala namang problema po kahit na 5 minutes o 10 minutes pa mag-antay, basta mahalaga hindi tayo matikitan Ang mahalaga dito yung safety, saka safety ng lahat. Yung hindi ka matitikitan, hindi ka mahuhuli. Ayan, kagaya po nito. Nandito po tayo ngayon sa Country Club Drive Street. Ito po ay dire-diretso na doon sa palabas. Kaya po tinatawag na Country Club to, kasi nandito po ang golf course. Ayan po, golf course po yan. Kung nakita nyo, golf course po yan, yung nasa kanan natin. Tapos didiretso tayo ng Acacia Avenue. Kakanan tayo ron, palabas na po yun ng Madrigal Business Park. Ayan guys, dito makikita nyo, kung nakikita nyo sa ating video, malalaki po yung alam nyo na yung mga bahay dito. talagang malalaki.
Siguro pinakamaliit na lote rito nasa 500 square meter. Siguro naman napapalitaan nyo naman itong Ayala Alabang. Sila yung mga nakatira dito. Medyo popular dito ang linear operator. Karamihan sa bahay dito may nakasabit na tarpaulin o kaya may nakalagay na parol at saka may nakalagay na ribbon. Ito po ang gate ng golf course Alabang Country Club. Marami pang bakante dito guys. Kung gusto nyo bumili gusto nyo bumili ng lupa rito, marami pang bakante. Kayang kaya yan. Kaya 200 meters na lang daw, kakanan na tayo ng Acacia. Dito po sa loob ng golf course Ayala Alabang, mayroon din pong gasolinahan sila rito. Mayroon sariling gasoline station ng Petron dito. Dito tayo ngayon sa Acacia Avenue. Tigil muna tayo dahil full stop. Kailangan natin tumigil talaga kasi yan po ang patakaran. Sumunod po tayo sa patakaran dahil ayun, may nakikita kayo dalawang gwardiya. Kapag tumiritso kayo, huli na kayo doon. Ayan po, ganito po kalaki ang mga main road dito sa Ayala Alabang. Halos 4 na linya. Maraming mga kilalang personalities na nakatira dito. Politician, former president, former senator, at mga senador. Meron din mga mayor ng mga iba't ibang bayan na dito nakabili ng alam nyo na. Ayan po, nandito po tayo ngayon sa Acacia Avenue. Sarap dito kasi puro puno dito na malalaki, puro talaga Acacia, Acacia at saka Nara. Ito po, laki ng lote dito. Mga lote dito sa Acacia, medyo nasa, siguro pinakamaliit dito 1,000 square meter. Medyo kakaiba po yung mga lote nila. Kaya tanggalin na po natin yung ating waste kasi kabisado na natin itong area na ito. Doon lang tayo nag-away sa mga looban kasi medyo pasikot-sikot, hindi natin makita. Ayan po, dito po sa main road wala pong full stop dito. Doon lang sa mga secondary road, nandoon lang yung mga full stop nila. Dito wala, diretso lang. Ingat din. Kita nyo po, isang bahay siguro ang kotse sa loob mga 6, tapos meron pa 3 sa labas. Ayan po, ganito po sila kahirap dito. Kita nyo naman po mga bahay, halos 90% ng bahayan dito ay may nakalagay na parol. Hanggang ngayon may parol pa rin, kulay pink. Mga kakamping po sila. Ayan, kakamping bahay. Alam, marami talaga Kung nakikita nyo po yung mga bahayan dito, kayo na po magusta. Kung nakikita nyo po yung mga bahay nila, ano yung mga nakasabit doon sa kanilang gate o tangkahan.
kabilaan po yan, makikita dyan. Dahil na lang tayo sa pagpapatakbo kasi nagsumuka tayo ng video para mayroon tayong may content. Ayan po, meron po ako dito nakitang isang isang kulay, pero for senador po ang tinatakbo eh. Hindi po president. Dalawa po palang kulay nakita ko rito, pero isang bahay lang yung isa. Yung kaya Senador Manny Pacquiao, isang tarpaulin. Doon po yun sa may Batangas North yata. Dito rin po sa loob ng Ayala Alabang yun. Medyo class po kasi na mga nakatira dito sa Ayala Alabang. Doon po sa mga driver na kaibigan natin, ingat-ingat po tayo sa pagmamaneho kasi nakalagpas ako ng dapat liliko ako doon sa Banaba Street, nakalagpas ako sa Katkwento. Ayan, balik po tayo. Ayan, dapat kakaliwa dito tayo sa kaliwa. Nakalagpas po tayo, dito tayo dapat eh. Ayan, ito po ay Banaba Avenue, Banaba. Dalawang street lang po. After ng Tagil, panat tayo Mulabi na. Lahat po ng mga riders or mga delivery rider dito po pumapasok at lumalabas sa Mulabi Drive. Dito po sila na kailangan lumabas. Nagmamadali si Paps, hindi ko alam kung bakit, pero hindi naman kailangan magmadali kasi alam niyo naman dito ayan. Dito na tayo sa Mulabi, malapit na tayo doon sa gate ng Mulabi kung saan lahat ng delivery riders ay dito pumapasok. Dati po kasi bago mag-pandemic, kahit saan gate pwede kang pumasok dito sa Ayala Alabang. Mayroon pong malalaking gate dito na 4. Ayan si ma'am, hindi malaman kung abante, medyo nalanganin tayo ron. Ito, dito pala kukuha ka ng QR code sa guardhouse, tapos ibibigay mo ulit paglabas. Ayan,